para la EDPS. Magandang araw mga kaibigan, mga idol, mga amigo at amiga. Welcome po sa panibagong episode natin, ang pag-harvest ng kardaba. Halay, samahan niyo ako, mag-harvest tayo. Kasama ko ngayon ang aking buddy-buddy, ang expert sa pananaga ng saging. Ito po yung hinarvest namin kanina, mga-una. So, ang ginawa namin, dalawang puno ang tinira, o 1:3. Or 1:2. So, isang mother plant, isang at dalawang follower. So, ang variety ng saging na ginamit namin ay yung ano na, yung upgraded na kardaba. So, kung tingnan mo, maliit yung puno, pero yung bunga niya ay mga malalaki na. So, halay, pupunta tayo dito. So, ito ay mistake ng kapiling ng iba. Tapos, yan, ito namin pagputol kasi half lang para hindi ma habang namamatay ito ay yung tubig ay kakainin pa ng mga kalit na dahil dito sa labad na niya ay sobrang mainit yung kailangan maglagay ng fertilizer twice a year or every quarter. Tapos maganda na isang mother plant, dalawa o tatlong follower para yung bunga niya ay maging katulad niyan. Pantay-pantay ang laki. Yung diba dyan, sa gilid. So, halos lahat ay nagdadala na ng bunga. So, ito, next week ay bukas ay tatanggalin na to. Kasi mga water sucker kasi ito eh. Itong tatlo, tanggalin to. Para ang matira, ay ito na lang at ito. Itong sa kabila. So, 1:2 or 1:3 ang gagawing ratio sa puno, bawat puno. Ito ay mayroong 500 hills na tinanim namin last year at nagsimula ng mag-harvest. So, sabay tayo mag-harvest mamaya kasi kasabay ko yung eksperto namin sa pananaga.
sa inyo para makakuha kayo ng magandang presyo sa pagbinta ng kardaba na saging, lalo na ngayon at ang presyo ay tumatakbo na lamang sa 4 to 5 pesos. So ginawa kong paraan ay nakipagkontrata ako sa nagtitinda ng trito na saging o tinatawag dito sa amin na maruya. So nagkataon naman na yung saging namin na binigay ko na sample ay akma sa sukat na kailangan nila. So ang gustong-gusto nila na saging ay kagaya niyan. Ganito ang IP. Ganyan. So, kung tingnan mo kahit sa bandang ibaba ay halos magkapareho ang laki ng hands niya na nasa taas. So ganyan lang, kasi pag dumaan kayo sa triggers ay sila pa ang magkakapira ng malaki kaysa planter. So dapat tayo na nagtatanim din o producer ng agriculture product, dapat matuto din tayong maghanap ng merkado o kumbaga pamamaraan sa pag-market ng ating produkto, para hindi naman tayo masyadong agrabyado kung panahon na magbinta tayo ng ating tinanim mismo na saging o kardaba. So yun lang, dito sa kabila ay ibang klaseng variety yan ang lakatan na saging. So wala akong idea kung magkano na ang presyo ngayon sa lakatan. Ang sa akin, dito muna ako sa kardaba kasi hindi masyadong mataas yung maintenance niya. At sakto-sakto rin na yung kita, hindi naman masyadong malaki, ay pwede nang pambayad ng kuryente, tubig, at pwede rin pang bili ng ulam.